This is Roy, Japan Tour Ikaw ba'y ba naghahanap ng uh, iconic rare Seiko Diver or Diver diver Watch Okay, uh, today's topic uh, mag-unbox tayo ng uh, isang sikat o kilala o kinahihiligan na Seiko Diver Ito ay ang Seiko Frostpex Marine Master or MM300 SBDX017. Ito ay isang kinikilala na diver watch na ang pera nyo e sulit. Hindi lang sulit, dahil ito ay matibay at ang quality niya ay maikukumpara sa mas mamahaling relo tulad ng Rolex. Okay, atin pong i-unbox. This model are so rare. To get this one, kailangan akong tumawag ng almost a hundred Seiko outlet para itanong lang kung meron sila nito. Then, ako ay nakakuha after so many uh, shops na tanong ko, no? So, ito na siya. So, bubuksan natin. So, case na case pa lang, panalo na. So, talagang uh, high quality. So, pagbukas natin, uh, of course, ang una natin makikita, itong uh, warranty booklet. Okay? Tignan natin. Focus ko, ha? Huh? So, itong warranty booklet na to is uh, warranty siya uh, worldwide. Okay? May uh, mga nakalagay na bansa na pwede siya dyan. Pero, mostly Halos lahat na mayroong Seiko outlet. Okay, so uh, makikita natin dyan. So bubuksan natin siya. So yan, makikita natin ano. So may multi-language siya. So uh, mababasa mo. Kung lalo lalo na eh, marunong kasi ingles. At ito yung card niya. So kailangan to so kailangan natin itabi. Okay? So, ito ipapakita natin na under warranty siya. If ever, na may masira sa kanya. Pero malamang, wala namang ganun. Ano? Kasi matibay nga ito. Ano? So, uh, kaya nga siya hinahanap-hanap ng mga, <coughs> mga uh, watch o uh, enthusiast. Ano? Dahil matibay siya. So the next we see is to is the uh, the guidebook HL35. Okay, so yung HL35 na yan, yan ay yung quality uh, ng movement. So uh, ibig sabihin yan uh, super good quality siya. Kasi bakit? Ah uh, kung alam nyo yung uh, Grand Seiko, so yung movement ng Grand Seiko uh, the same quality na ginawa dito sa Seiko na itong model na to na Prospects Marine Master SBDX017 So yan, so ito na siya So makikita natin the quality you know sa tingin mo pa lang hinuhubay na hawakan makikita mo na kung gaano siya katining o gaano kasinsin ang paggawa sa kanya. Okay, so check natin kung tunay nga siya. Ayan po. Okay, so uh, yan po makikita natin kapag binuksan natin itong box. At dito po makikita natin na lagi siyang may kasamang extra polyurethane band. So, may kita po natin. Kasama po siya sa package. Meron po siyang kasamang band na to. Okay? It's a good looking band. Of course, hindi ko na siya bubuksan. Baka, you know, masira eh. Ha? Pero, yan siya. Maganda ang quality niya. Okay? Maganda pagka-design. Okay? So, uh, balik tayo dito sa So, watch. Okay. Tignan natin. Okay. So, uh, ano bang meron dito? So, kailangan uh, maingat tayo, no? Para hindi magasgas. Kaya tayo naka-gloves. So, ito siya, no? So, case diameter. So, yung laki niya. Yung bilog niya, no? 5.5 by uh, 44.3 mm. At yung thickness naman niya, thickness case niya is 4.6 mm. Then, yung bandwidth niya, 22 mm. So, ikot natin, ano? So, makikita natin, screw lock crown. Okay, so, ayan na siya. So, pagbukas niya ng box, ang nakakabit sa kanya, itong uh, stainless steel band material. So, uh, stainless steel, case material din siya. So, kabuuan niya, stainless siya. So, tignan natin, ano? Then, naka-diamond uh, shield case coating din siya, no? Then, uh, dual-carb hardlex glass with anti-reflective. So, uh, hindi siya nagre-reflect masyado. Although may nakaharap na ilaw sa kanya, no. Pero yung uh, reflection niya hindi gaano kung mapapansin niyo. Silipin natin yung ano, no, yung uh, back o likuran niya. So ayan, kung makikita nyo, yung likod niya walang screw. Baket? Dahil everything okay. Isang buong case siya. Everything galing siya dito sa sa harapan. So diyan siya ginawa sa harapan. Sambu siya, sa harapan siya binuksan. So kung makikita nyo, wala siyang screw. Kailangan yan kasi para hindi pasukan ng tubig. Lalo ito eh, diver watch. Then, of course, 300 meter thief. Pwede mag-dive. Then, of course, uh, a nice uh, rotating bezel. Then, uh, as you can see, meron siyang date uh, display. Uh, 26 jewels silver band color black dial color and of course ah uh, tumitimbang siya ng uh, 214 gram weight so uh, kung ang hanap nyo ay isang uh, good quality good quality diver pero mura ito na yon so um, para sa quality niya Mura yung presyo niya. So, ito yung aking recommendation sa inyo na gusto at nagpaplanong bumili ng uh, isang diver watch. So, iba po talaga pagka made in Japan. Tulad nitong Seiko na to. Okay, so uh, nakaligtan ko pong sabihin kanina. Siya po ay isang automatic mechanical with manual winding po. So, automatic po siya, no? So, uh, ang movement po niya ulit ay eh, uh, tinatawag na L8, l 35 caliber. So, paano po natin malalaman? So, uh, pag nakita niyo po itong uh, ito, ito po. Pag nakita niyo na meron ito, yan po ang kanyang caliber. Kaya lang, may isang problema. Discontinued <laughs> uh, discontinue na itong unit na to So, uh, ibig sabihin, wala ka nang mabibili kahit sa ang shelf ng Seiko o Seiko outlet sa buong mundo. Kasi itinigil na o ano, uh, finish uh, production na ito. No? So, discontinued kung tawagin. So, mabibili mo lang to sa mga reseller. Okay? Reseller na katulad ko. Okay? So, uh, bibihira na rin yung brand new. Pero dahil nga, uh, sa akin, nandito ako sa Japan, uh, may mga nakukunan pa ako na Seiko shop uh, na brand new. Okay? So, uh, yun lang advantage ko, no? dahil nandito ako sa Japan. So, uh, sa ano pang iniisip mo, bili na nitong uh, Seiko Frostpex. Actually, available sa akin to. Kung gusto nyo, uh, pwede kayong uh, mag-email sa akin o mag-message, mag-viber para ino you know, mag-preserve kayo kung gusto nyo. Okay? Walang pilitan, ano? Kaya lang, meron akong brand yun nito. Okay? Sa presyong kapatid. Of course. So, uh, ulitin ko. Itong brand na to, eh, discontinue na po. Okay? So, uh, ang pangalan nitong brand na to, is Seiko Prospects Marine Master SBDX-017 o kilala rin sa pangalan na MM-300. So, uh, ito po ang recommendation ko sa inyo. This is the best diver na gawa ng Seiko si po. At isa po ito sa mga pinakapaborito ng mga diver sa buong mundo so message lang po kayo o kaya comment po kayo sa sa baba nitong video na to at patuloy nyo pong supportahan ang channel ko uh, Roy Japan Tour at iba pa TV so maraming maraming salamat po sa support ang ibinibigay nyo sa akin pero mas maraming maraming salamat po <laughs> kung bibili po kayo Itong aking rare Seiko Prospects na SB DX017. Like this video and to subscribe.